What's up, kababayan? Ako si Johnwell Sendanya, EMS ng Pangasinan PDRMO. Welcome sa new episode ng Lap Online. Tara! So ngayong araw, tuturuan namin kayo ng isang knot tying technique na pwede nating magamit sa panahon ng sakuna. Ito yung tinatawag natin na standard bowline. So bago natin gawin yung standard bowline, kailangan po nating alamin yung mga parts ng rope natin. So una, ito yung tinatawag natin na working end, standing part, tapos yung nasa dulo, standing end. Meron din tayong tinatawag na bite pag ganito, then loop naman pag ganito. So, umpisahan natin. Una, gawa muna tayo ng loop. Pag nakagawa na tayo ng loop, kunin po natin yung working end, pasok natin sa loop. Ikot natin ganyan, ibalik po natin sa may loop, saka po natin siya hihilain. Then, pwede po natin siyang lagyan ng lock. Yan, para masecure po yung tali na hindi siya makakalas. So, ginagamit natin yung standard bowline kung tayo ay tatawid ng rumaragasang tubig. So, halimbawa, tatawid kayo ng ilog, malakas ang tubig. So, kailangan natin itali yung ating sarili para hindi tayo tangayin ng agos. So, ngayon, i-demo ko kung paano gawin ng standard bowline. Ayan. So, yung ginawa natin kanina, una, meron tayong loop. Ito yung working end natin. Papasok natin ngayon sa loop. Then, iikot natin ganyan. Balik natin dun sa may loop. Saka natin siya ilalak ulit. Then, halimbawa, ito yung tali, ito yung ilog, malakas ang agos, kailangan nating tumawid. So, gawa ulit tayo ng bowline. Sampay natin, yan. So, meron tayong loop, pasok ulit natin sa loop, ikot ng ganyan, balik sa loop, ayan. Saka natin siya ilalak. Ayan. Then, pwede na po tayong tumawid sa ilog, lumangoy. Yan. Hanggang makarating tayo sa kabila. Yan mga kabalayan, natutunan po natin kung paano gumawa ng standard bowline na pwede nating magamit sa panahon sa sakuna. So lalong-lalo na kapag tayo tatawid ng rumaragasang tubig sa ilog at matinding pagbaha. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na episode. Ako ang inyong lingkod, Johnwell Sendanya. Laging tandaan, maging ligtas at aktibo. Pangasinan, #1.